Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810am or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Chit Chat with Double V with host Vivian Velez is a program that breaks down important national concerns, events, and stories, featuring newsmaker interviews and compelling features to add context, clarity, and answer the questions on your mind. Every Sunday from 5 p.m. to 6:30 p.m. on Teleradio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, Easy Box, and all DTT boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Seen on Facebook /DZRJ 810 AM and YouTube channel RJAM News. Hi, sis. You're on mute. Yeah, as usual, I always forget. Good Sunday afternoon, everyone. And you are listening and watching to Chit Chat with Double V, of course, with my co-host. This is Vivian Velez, and this is my co-host, Arlene Escalante. Yes. Yes, Arlene. Good afternoon. And you are, of course, in DZRJ 810 AM, the voice of the Philippines. An exciting Sunday again, sis. Oo nga, mukhang fresh ka, sis. Teka, kumusta yung nakita? Actually, wala pa akong tulog. Of course, bago natin pakilala yung ating special guest, nagpapasalamat po ako kasi nagkaroon po kami ng Sarah Caravan yesterday. So it was a motorcade at 5 days lang po namin ito nabuo. And thank you to all the solid Sarah supporters from Luzon, Visayas, and Mindanao. Nagkaroon kami ng nationwide caravan. And yes, so we want to thank everyone that for really participated yun sa mga ating kasamahan dyan sa solid Sarah supporters. Thank you so much. Okay, Arlene, yes. Excited na ako. And then sis, and yun ang maganda, pag kaisa sa isang adikain, parang very passionate ang mga tao, kita-kita ng mga suporta. Siyempre, pinanood kita, sis. Correct. Well, you know, actually, yung ating titulo dyan is Busina ng Pagkakaisa. You know, and because of what is happening, of course, election fever, and may kanya-kanya tayong mga manok, you know, and nagkakasundo yung ating mga, gusto nating ihalal, no? Pero ang mga supporters ang nag-aaway. Kaya nga. So, sis, kaya ito na nga yung sinasabi mo, election fever na. Kaya tuloy-tuloy ang ating pag-uusap tungkol dyan. Habang kasi sis, ganito kasi yun habang nagiging busy ang lahat, na pinag-uusapan kung sino yung manok sa national elections, sa president, medyo may nakakalimutan tayong aspeto na may mga nakakapasok pala na mga hindi natin, correct, hindi natin pinag-uusapan. Pag-uusapan natin, sabi natin, nako, kailangan kalampagin ulit natin ang ating guest na ito, no? Yes. Dahil kailangan maliwanagan natin itong mga ito. At ito you know, there are a thief in the night, di ba? Na parang mga ano yan. So, okay. So, the introduction, yung ating special guest, Jeffrey Celis, and of course, well-known as Eric Almendras. Yes. So, Eric, thank you so much again. I know it is a Sunday, so... maraming salamat, Miss Vivian Velez, the ever-dashing and majestic Vivian Velez. And of course, para kung si Mayon Volcano, majestic. Reyna. And of course, good afternoon. Happy Sunday to both of you. Kay Miss Arlene and sa mga kababayan natin na nagsusubaybay sa program ninyo dito sa Radyo Bandido
I'm very happy kami sa Abante Sambayanan to be part of your Sunday program ngayong linggo na ito. But thank you. We are honored. So, okay, Arlene. Yes. I will give you the first shot. Oo nga, Sis Vivian. Sa mga hindi po nakakaalam pa, sa ating po mga tagapakinig, tagasunod ngayon, si Ka Eric po ay dating CPP NPA cadre. So, si Ka Eric yan. At siya ang nagsaliwalat, di ba, ng mga nangyayari sa loob ng samahan na yon. Nakita po natin siya sa Senate hearing, nakita po natin siya sa television, at kaya marami pong na-enlighten na mga kababayan patungkol sa galawan na yan ay dahil po sa mga kababayan natin katulad ni Ka Eric. Ka Eric, tuloy-tuloy na tayo kasi marami tayong mga katanungan at naku, alam ko na busy-busy ditong si Ka Eric sa mga interviews niya. Unang tanong, para lang din sa mga first time na makita ka sa programang ito, curious lang ang ibang tao kasi meron na kagad nagtanong sa akin meron ba talaga mga NPA sa loob ng yung mga tanong nila, may mga komunista ba, may mga NPA ba na nakaluklok ngayon sa gobyerno? Paki-explain nga po yan. Magandang unang salvo ng tanong yan, Miss Vivian and Miss Arlene. Opo, ang panghihimasok or ang bureaucracy infiltration ay hindi bago na ginagawa ng CPP, NPA, NDF. In fact, it is a program. Ito ay deliberate, purposive, and methodical na ginagawa nila bago pa man sila magbuo ng tinatawag na mga party list. In fact, the first time na bumuo sila ng complete slate, Miss Vivian and Miss Arlene, ang Communist Party was the time when Joma season and the leaders of the Central Committee ng Communist Party of the Philippines ay na-release sa kulungan sa panahon ni Cory Aquino in 1986. Kaya ng 1987, itinayo nila ang Partido ng Bayan. Ang Partido ng Bayan was the precursor of Kamatayan or Makabayan Bloc na tinatawag nila. In that time, Ms. Vivian, nagpatakbo ito ng 12 slate senators. May koda pa kami yan Medyo pangit lang ang code niya, medyo sexist ang kanyang recollection, bobuka ka na. Kasi Boscaino, Beltran, Sancho, basta Sanchez, Nilia Sancho sumama doon, 12 slate yan, at landslide yun. Landslide na nilang paso ng taong bayan. 1987 yon. Hanggang kongresista, hanggang mayor. In fact, si Butch Abad, the former DBM secretary ni Pinoy, was a partido ng bayan mayor sa Batanes. Doon siya tumakbo. Marami yan. But to make the story short, after the 1987 debacle in politics, and si Joma ay nag-self-exile sa Europe, sa Netherlands, nalusaw itong partido ng bayan kasabay ng pagkalusaw ng peace talks noon with Cory Aquino during the infamous incident in the now known as Mendiola Massacre. So nawala ito, natapos ito. After that, hindi tatigil naman ang infiltration nila, Miss Vivian, Miss Arlene. Ginawa nila, nagkakaroon sila ng mga tinatawag na negotiations sa mga mayors, sa mga governors, kongresista, upang sila ay makapasok sa mga job hires, job contracts, tsaka iba pang mga benepisyo during election. It was only in 1998 that the CPP was able to design a systematic extortion operations sa kanilang panghihimasok sa ating electoral process. Doon nagsimula ang pagpapatupad ng tinatawag na PTC, Permit to Campaign and Permit to Win later on, na ang nagpapatupad ay ang NPA. Ibig sabihin, Miss Vivian and Miss Arlene, ay hindi makakapasok yung mga kampanya at mga campaign materials ng mga politiko kung hindi ito dadaan sa mga ruta ng NPA, lalo na sa mga liblib na kanayunan at mga komunidad at mga barangay. So naging luxurious financial resource generation ito since 1998. However, nang magkaroon ng malakas na puwersa sa pagpapakilos in the so-called Broad Alliance, sa isang pangyayari, Miss Vivian, na pinapatalsik ng taong bayan
kasama ang CPP doon sa pagbubuo ng ERAP Resign Movement. The ERAP Resign Movement was yes, the CPP was at the core of the ERAP Resign Movement. So the ERM is now the equivalent of movement against tyranny. Sad to note, sa kanila, hindi naka-take off ang movement against tyranny to oust Duterte. Pero yung ERAP Resign Movement became successful, which preceded to now known as EDSA 2. Yun ang nangyari. And I was part of that open mass movement. Hindi pa ko underground yan. I was the chairman of Bagong Alyansang Makabayan sa Isla ng Panay at kami ang bumuo ng island-wide buong Western Visayas na ERM, ERAP Resign Movement. At ang mga doctors noon na sumama sa amin, na unang sumama sa amin bago pa magkaroon ng formal impeachment, ang tawag sa kanila ay Code Red. Code Red, Resign, ERAP, Dali. Yun mga doctors yun, kaming bumuo din doon. Eric, ma-interject ko lang, ano? Kasi medyo familiar ako doon kay ERAP. But they were not the one who instigated it, di ba? They were. Parang sinakyan lang nila yon. Tama ka. The issue was with Chavez, doon nag-umpisa yun eh. So, parang sinakyan lang nila yon, ano, yung issue yon. Kasi si Manong Chavez ay may line yan sa CPP. Sa North. Yeah. So, nang naiipit na sa kay ERAP, ang una niyang pinuntahan ay si Cardinal Sir. Doon siya nagtago. Pero ang CPP, nakalinya na sa kanya matagal na. As part ng kanyang friendly relationship, quote-unquote, hindi naman yan si Chavez lang. Maraming politiko yan sa buong Pilipinas yan. Backdoor. So the CPP ordered the open mass movement, which is the Bagong Alyansa Makabayan. So kami ang unang bumuo ng ERM, ERAP Resign Movement, with the hierarchy of the church ng simbahan. Yes. Yun ang pinagmulan niya actually. Sa core group niyan, sila Teddy Casino, Sator Ocampo, Carol Arroyo, sila ang core group ng urban operators ng CPP. Anong relationship nito, Miss V and Miss Arlene, sa pagbubuo nila muli ng bagong partido para pumasok sa electoral? Ito ang naging daan upang maging sikat na sikat ang bayan muna sa 2001. Kasi remember, January 20 bumaba si ERAP at election year yan, 2001. Kaya sikat na sikat ang bayan muna kasi ang bayan muna at ang bayan kinonvert ng CPP into a political machinery in the period na nakita nila na may electoral advantage pala pag pumasok sa Congress. Isa lang muna ang party list na binuo ng CPP after 1987, yung binanggit ko kanina. Yun ang bayan muna. At automatic, hindi po kami kaagad ang nag-number 1, number 2 lang kami noon. Ang nag-number 1 na pinitisyonan namin hindi makaupo during the 2001 sa party list election ay mamamayan ayaw sa droga, MAD. Si Richard Gomez ang number 1 nominee noon. Kaya hindi nakaupo si Richard Gomez as congressman ng MAD. Kasi ang nagpetisyon sa kanya, ang CPP, through bayan muna, na sinabi namin sa Supreme Court na hindi yan marginalized sector kung hindi yan ay program ng PNP. Kaya hindi nakaupo si Richard Gomez as MAD. They were number 1 that time sa 2001 election. So dahil na-disqualify sila, umupo kami as number 1. Number 3 ang nakaupo kagad sa Toro Campo, Crispin Beltran, and Lisa Masa. 3. That was 2001. So to make the story straightforward, from 2001 to 2000 ngayon, tuloy-tuloy po yan na nagbuo na ng mga party list. Ang sunod na binuo, Anak Pawis at Gabriela Women's Party. And then by 2007, bumuo ng party list pero hindi ito nanalo. Ang Kabataan Party, wala pa noon. Ang pangalan niya, Anak ng Bayan. So kasi pangit ang pangalan, no? Anak ng Pasig. Anak ng marami kang idudugtong. Natalo ito. So later on, naging ACT teachers din. So 5 na. Bayan muna, Anak Pawis, Gabriela Women's Party, Anak Pawis, at Kabataan Party. Yan ang kanyang evolusyon. Kasi naging malaking racket sa sindikato sa Pundo, Miss Vivian and Miss Arlene, ang pagpasok sa Kongreso. Ano ang purpose? Bakit naglalaro ang CPP, NPA, NDF gamit ang party list? Una, nakita nila na si late Pupoy Lagman na tumiwalag sa CPP at bumuo ng Sanlakas at BMP was a visionary. Kasi unang pumasok sa party list, sila Pupoy Lagman. Sila ang unang nanalo, yung Sanlakas, BMP, sila Magtubo, at sina RG Guevara. Marami yan dati.
Pero kalaban namin yan sa CPP dati. Kaya nakita ni Joma, inggitero din to si Joma, sabi niya, hindi pwede wala tayo dyan. Kailangan makapasok tayo kasi milyones ang pundo dyan. True enough. Sa unang termino pa lang ng bayan muna, alam niyo ba Miss B at Miss Arlene, kung magkano ang nakuha nila sa PDAP at mga diskarte sa kontraktor na ginagamit nila para magkontrata daw ng mga project? More than 100 million pesos kagad ang na-generate na pundo mula sa party list na yan, 2001. Napakalaking pundo para igastos sa NPA operations, sa mga full-time operators and underground operators. Hindi ito nakikita ng government kasi ang nakikita ng gobyerno hindi mukha ng CPP, NPA, NDF kaagad, Miss Vivian, Miss Arlene. Ang nakikita na mukha ay mukha ng Bayan Muna, Anak Pawis, Gabriela Women's Party, ACT Teachers, Kabataan Party. But all of them, sa nagtanong kay Miss Arlene, you cannot be there, Miss Vivian and Miss Arlene, manominate o kaya uupo kung hindi ka hardcore member ng Communist Party of the Philippines. At kung hindi ka member ng underground organization. At malinaw na delikado yan kasi ang layunin nila ay hindi para sumuporta sa gobyerno. Kung hindi para pabagsakin ng gobyerno ng unti-unti, parang killing me softly, parang anay, lalasunin mong gobyerno, sisirain mong gobyerno, kukunin mong pondo at mga programa, batikusin mong gobyerno, at parang ang dating mo ay parang fiscalizer ka, pero the real and true intent is to weaken the government, decay the government so that people later on will join the underground operations to topple down the government and overthrow it through armed uprising when the situation becomes favorable for the NPA to seize power on the centers of urban and town centers. Yan ang kanilang direksyon. Nakakabahala yan, Miss Vivian and Miss Arlene. Also, actually, it's really parang legitimizing, di ba? Correct. The movement. Agree. Yeah. Agree. Yeah, that's the term. Nabigyan sila ng pagiging lehitimo para batikusin ang budget, busisiin ang budget, Yes. batikusin ang mga programs, because wala lang sila sa kalsada simple. Nandun sila mismo sa loob ng Kongreso and they enjoy every bit of privileges, rights, and funds and other access to power given to a congressman. Yun ang malaking problema natin kasi nagamit nila ang party list system. And Miss Viviana, kung niko-compute ko mula 2001 hanggang 2021 ngayon, in 20 years, hindi bababa every year sa 1 bilyon na pondo ang kaya nilang laruin sa isang term nila, sa isang term. So 1 billion yan kasi 70 million per congressman yan eh. 3, 6, 4, 5 sila dyan palagi. Sa average, that's around 1 billion per term. Imagine an enemy of the state like CPP, NPA, NDF using this kind of sophisticated political masquerade. They can even infiltrate and get funds and sabotage programs of government and policies of the government inside the halls of Congress, which is an institution of the pillar of leadership of our sovereign authority. How can that happen na hindi napansin ng gobyerno? Kasi hindi nag-aaral sa kasaysayan ang namumuno sa pamahalaan. Except kay Pangulong Duterte na naintindihan niya because he was dealing with them at the local level sa Davao. Similarly with Chavit Singson, alam naman ni Chavit kung ano sila. Kaya ito ay laro ng politika, pero ang problema, tama ka Miss Vivian, the infiltration of the bureaucracy through the party list system inside Congress made the Communist Party, the NPA, and the NDF their agenda given the legitimacy and the platform afforded to our institutional authority like Congress na hindi nila nagagawa dati kung sa kalsada lang sila mag-ingay. Yes, definitely. And, but you know, there were, di ba, Arlene, Eric, marami nang naging usapin tungkol dito and they can be identified. Yes. Kasi ano naman sila eh, there are, you can see the kilos, makikita mo naman on their programs, kung paano yung platforms and all. Pero nabigyan na ng question, di ba? Nang maaga pa yan na kung paano kung there will be given the legitimacy na tinatawag natin sa ano. Pero walang nangyayari, ano po? Nagkamali kasi ang COMELEC, Miss Vivian, no? And even the government, dapat may requirement yan sa registration ng party list.
at ng political parties na may provision na magkakaroon ka ng public oath of declaration na dapat ikokondina mo at i-renounce mo ang armed violence, terrorism, and the attempts to overthrow the government, including ang pag-renounce at pag-reject ng CPP, NPA, NDF, and all other organizations identified as involved to terrorism. Dapat pipirmahan mo yan at panunumpaan mo yan at requirement yan para sa'yo ma-accredit ka. At pangalawa, kailangan magkaroon ka ng declaration dyan that you are going to join the government to fight the organizations of CPP, NPA, NDF, and to put an end to the armed violence, especially those that attempt to overthrow our government, our democratic institutions. Wala po yan eh. Kailangan nandyan yan sa party list law para safeguard sana natin yan at safety net. Kaya nga, kung tanungin mo sila, Miss Vivian, Miss Arlene, hindi nila dinidenounce ang CPP, NPA, NDF. Hindi nila kinakondina ang mga terrorism, ang pagpatay sa mga civilian, pangbobomba, pang-i-extort, pagpatay at pag-ambush sa mga sundalo at pulis, at panununog at pangbobomba sa mga private business properties. Kaya nga, Miss Vivian, yung Daraga International Airport sa Albay, sa Bicol, si Pangulong Duterte na nakapagpagkompleto niyan, 2 beses yan na tumigil, at least 4 to 5 months in the span of 11 years, kasi sinusunog ng NPA ang mga equipment dyan at kinukutungan ang mga kontraktor. Ang pinakahuling panununog, I think dyan, was in 2017. 2017. Kaya tumigil ang construction dyan. At sunod-sunod na pangbobomba yan. And many more, Miss Vivian, na ginagawa. And yet, pinapalakpakan ito ng grupo nila Colmenares, nila Zarate, na by the way, si Colmenares, kinopkop na rin ni Pacquiao at si Bong Labog na CPP operative sa labor. At nandun na rin ang ibang operatiba nila ngayon kay Isko Moreno at ang si Sara Ilago at si Arlene Brosas na puro mga CPP operative din sa party list nakikipag-usap backdoor kay Leni Robredo para hindi mahalata ni Trillanes at ng Magdalo. So makikita mo talaga ang panloloko, panlalansi, political conspiracy, manipulation, and maneuver. And I think it's high time dito sa Chit Chat with Double V ay dapat mailanta dito tuloy-tuloy. And in all media platform, we have to educate our voters, we have to educate the government leaders themselves, and even the politicians, na hindi ito ordinaryong problema, kaya umabot tayo ng 52 years going towards 53 years dahil sa problemang ini-ignore natin ang katotohanan na mamanipula ng CPP, NPA, NDF ang ating political, democratic, and legal and electoral system sa matagal na panahon. Because Eric, as we discussed the last time that you were with us, kasi naman yung kanilang plataforma talagang medyo dumidikit naman sa realidad. Tama. Ng ating sistema at ng ating whatever is yung sitwasyon ng isang taong bayan. So minsan ang hirap ang hirap i-differentiate until malaman mo yung underbelly at yung kung ano talaga, di ba? How can you not support them if you do not have such deep historical background and perspective? Kung ang advokasya niya nila ay itataas dapat ang buying price ng palay at mais. Lahat ng magsasaka gusto talaga yan. Yes. At dapat ay kailangang unahin sa pagbabakuna ang mga manggagawa at mga maralita so that they can go back to economy to live and survive. At kailangan ay magkaroon ng pagtigil sa korupsyon. Parang totoo. Pero sa totoo lang, yun ay mga exploitative issues, manipulation, so that they become legitimate advocates and champions of the people's issue na dapat tugunan ng government without them. Kaya tama ka, Miss Vivian, the political operation, the infiltration, Miss Arlene, takes off doon sa paggamit nila ng mga exploitable issues, social and economic issues, which also concern government policies, programs, and interventions na kailangan nating gawin. Otherwise, they become relevant politically every election. Correct. Oo, kasi yun ang, di ba, Arlene, no? That is that is the irony of it all, because yung talagang dikit yung kanilang, yung propaganda nila. Panlalansi. I like the term panlalansi. Panlalansi talaga yan, Miss Vivian, kasi their aim is not to strengthen government support intervention to address
the so-called socio-economic issues of the people, but rather to weaken the government and eventually make the government collapse and agitate people to go against the government, to propose an agenda that is no longer just simply reforms, but rather radical and socialist and communist agenda that will control and that will eventually diminish our democratic system. Yun talagang layunin nila. But yung mga issue na ito, tama ka, ito ay nagagamit sa panlalansi, sa deception. Agree? Yeah, Wow. it is a deception. Ka Eric, curious lang ako, sis. Tatanungin ko lang to. Yes. Two questions na magkakabit. Sana mga baluarte ng CPP, NPA, NDF pagdating dyan sa, kasi magka-campaign na tayo. At paano ba nangangampanya sila? Apo. Paano ba sila nakakakuha ng boto? I think that dapat ito malaman sa program sa Radyo Bandido ninyo, Miss Vivian and Miss Arlene. 70% minimum or 75% ng boto sa party list ay nanggagaling hindi sa organized masses or organized mass-based na tinatawag. 70 to 75% by my experience at my knowledge about that, nanggagaling sa tinatawag na negotiated alliance votes. In simple terms, ang nagbibigay ng boto, mga mayor, gobernador, congressman. Kasi naniniwala itong mga mayor at mga governor at iba pang politiko na may mass base ang CPP. So quid pro quo, may bargaining. Halimbawa, sasabihin nila, Miss Vivian, Mayor, i-endorse ka namin dahil mayroon ka mga pro-people agenda at bibititin namin ang iyong kamay sa entablado, sasama kami sa iyo at we will deliver around 20 barrios na malakas kami all towards your election, pero bit-bitin mo kami sa iyong sample ballot, final ballot. At ang aming party list, halimbawa bayan muna, yun ang maglalabas sa party list. Kaya yung balota ni mayor at ni governor at ni congressman na may pondo na 1.5 o kaya 1,000 sa final ballot during the day of election, ano yung 1.5, 1,000? Yun po, Miss Vivian, ang vote buying. Alam naman natin, hindi naman tayo ipinanganak kahapon, alam ng mga tao ito. At pagdating ng sample ballot, may laman yan, 1.5, 2.5, 2,000. Ang sasabihin dyan, support yan para sa inyo pagboto kasi malayo kayo, ward leaders namin kayo. Pero nandun na rin ang pangalan ng party list namin. Ay, ito palang kay Go, bayan muna. Yan ang tinatawag na, did I do it? Yes. Sa mayoralty at sa congressional election sa Iloilo City, ginawa namin yan. Kami ang nag-stickering. Ginagawa palagi yan. Ang gusto talaga ng CPP, makakuha ng alliance vote doon sa final ballots na alam nila na pinupunduhan. So what do I mean about this expose, Miss Vivian and Miss Arlene? Malaking bagay dapat na ang DILG ay panindigan niya at palakasin itong memorandum niya na lahat ng kandidatong nakikipagsabwatan sa mga CPP party list na ito at sa kanilang operators ay dapat filean ng disqualification kasi pagtataksil ito. Kasi itong grupo na ito ay CPP ito. I think there is a pending DILG memorandum about that. Hindi pa ito kasama ang pagbabayad sa NPA ng 2 Armalite at 100,000. Mga bala, mga backpack, mga supply. Marami yan na may isa nga na-capture, Miss Vivian, na nasa 4th Infantry Division ako. Hindi pa ako lumalantad. Notebook ng NPA sa Surigao. Nako, sa 14 na tumakbo na mga kandidato, governor, mayor at congressman, ang bawat isa hindi nagbababa sa 150,000 to 250,000 ang ibinabayad. May Armalite pa, may importin pa. Notebook ito kwentahan notebook ito. Armas, pati armas. Yeah, may armas, may bala, may pera. So, during election, hindi pa kasama yon sa sinasabi ko na botohin ang kanilang mga party list. Kaya niluluto nila tayo at ginigisa sa sariling mantika natin. I think COMELEC should not make themselves appear as if naive sila. Nangyayari ito. And ang kasabwat sa pamimiki, panlalansi at terorismo na ginagamit ng CPP, NPA, NDF ay ang mga makabayan block na tinatawag nating kamatayan block. Kaya sa speech ko, Miss Vivian, Miss Arlene doon sa Sofitel, when I submitted in behalf of Abante Sambayanan our CONA, Certificate of Nomination and Acceptance sa party list election, sinabi ko doon, dapat tingnan ng mga mamamayan at ng pamahalaan na ang may pinakamalaking private armed group na nagte-terrorize during election ay hindi makikita sa Masbate lamang, sa Abra o kaya sa Samar.
ang may pinakamalaking armed group na nationwide ang scope ay ang CPP Party List Group at ang pangalan ng kanilang armed group ay NPA. Ayun. So kung gusto nating lansagin ang pagkikialam ng mga private armed group sa pag-terrorize ng mga election natin, ang guilty number 1 dyan, ang CPP Party List, na ang kanilang private armed group, ang pangalan ay New People's Army. So malinaw, Ms. Vivian, that this is a very, very big and complicated grand conspiracy. Ulitin ko lang sa tanong mo, Ms. Arlene, Yes. bulk of the votes, kung bakit umaabot sa 6 na nakukuha nilang seat sa party list, ay ang tinatawag na negotiated alliance votes with politicians na dapat hindi na magpapatuloy at dapat mailantad at maibunyag ito, Ms. Vivian and Ms. Arlene. Grabe, no? Miss Vivian, yung mata mo. Parang nalalaki. Eric, meron kang mga nabanggit kanina. Baka Na nag-hang si Ms. Vivian? Ayan na. Nawala Sorry po. O Eric, may tanong ako kasi meron kang mga nabanggit na pangalan kanina ng mga presidential candidates. Baka sabihin natin mga tagapakinig, uy, totoo ba yan? Nagre-red tag ka lang ata. Meron po ba tayong mga pagpapatunay nito or... Yeah. Hindi po ito red tagging. Ito po ay historical perspective-based analysis and political estimate batay sa karanasan. Ang Isko Moreno Black ay direktang nakikipag-usap kay Joma Sison. In fact, he was part of the so-called informal consultants of the NDF, of the CPP, NPA during the peace talks. May isa pa siyang kasamang mayor, si Bistik, no? Pero mas closer ito si Bistik Bautista, pinapunta din yan sa Netherlands. Pero mas malapit at mas linyado at regular ang pakikipag-usap nila Isko Moreno kay Joma Sison. Bagamat tinanggi ni Joma na hindi Communist Party member si Isko Moreno, totoo yun. Pero hindi nila itinanggi na kaibigan nila ito. At ito ay nagagamit nila sa kanilang political alliances, Ms. Vivian. At nandun na ngayon sa kay Isko Moreno ang grupo ng Kadamay, which is a CPP front organization sa Urban Poor Operation. Nandun na rin ang mga political operators like Obet de Castro at iba pang personality ng CPP Urban Operations. So Isko Moreno is among the candidates na nilalanguyan at nilulubugan at kinukumpasan ng CPP sa loob niya. Ito posible hindi alam ito nila Lito Banayo. But I think they should understand that it is called tactical alliances. Number 2, sa kay Manny Pacquiao, indicator na nandyan na rin sa kanya ang CPP at ang nagpapatakbo dyan sila Rafi Bailoses ng mga taga-Central Committee. Kinuha niya si Elmer Bong Labog. Si Elmer Bong Labog ay head ng KMU, Kilusang Mayo Uno. Ito ay CPP Labor Front of Infiltrator sa mga unions at ito ay pinuno ng NTUB or part ng NTUB. Anong NTUB, Ms. Vivian? National Trade Union Bureau. At ito ay under sa National Organizations Department ng CPP. I should know kasi yun ang organization namin. Ang isa si Nery Colmenares. Kinuha na rin nila. And I think Manny Pacquiao is also talking to some elements from COMID, Komisyong Mindanao. This is a CPP unit na nanindigan noon that they are going to support Rodrigo Duterte and they will not endorse the Central Committee endorsement for Grace Po in 2016 elections. So, COMID is Komisyong Mindanao. Ito ang namumuno ng CPP, NPA, NDF sa area ng Mindanao and they're talking to Manny Pacquiao. Leni Robredo, dahil nagninimbang siya, nagbabalansi siya, hindi niya kinuha si Nery Colmenares kasi nandyan ang Magdalo, which is on the politics of right. Hindi ayaw ito sa left talaga kasi mga former military officers ito. Although may portion ng Magdalo na naging kaibigan ng NPA, Ms. Vivian, there was a tactical alliance in 2003 with Magdalo para pabagsakin si GMA. Yung mga bloke nila Lieutenant San Juan noon, nila Asidilio, nila Guy, Lieutenant Guy, but not the Trillanes Block. Pero sa likod ni Leni Robredo, kinakausap niya sila Sara Ilago. Sino ito? National Youth and Students Bureau. And ito'y connected sa CPP? Yes. Officer ng CPP, of course. And Arlene Brosas, Ms. Vivian, ito naman ay National Women's Bureau. Using the masquerade of Gabriela, Women's Party and Kabataan Party. Based on this circumstantial account, historical correlation of personalities, ngayon, nakikita natin na napakalawak, Ms. Vivian, ang attempt ng CPP na lumangoy kasi ang common denominator ng kanilang alliance kung bakit sila ginagawa nila ito, Ms. Vivian, ay no more Duterte in 2022, never again to a Marcos,
and abolish NTF-ELCAC. Yan ang kanilang open call. Kaya nila ito ay nilalapit dito sa mga personalidad na kumakalaban kay Pangulong Duterte. Ang tawag nila dyan, United Front Building on the basis of tactical alliances. Ibig sabihin, pagkatapos ng eleksyon, kukuha sila ng mga concessions, Miss Vivian. Delikado ito mga kababayan. Ang panawagan na ito ay panawagan ito ng CPP sa tactical election nila na line. No more Duterte in 2022, never again to a Marcos, and abolish NTF-ELCAC or National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Pinapatulan ito ngayon ni Manny Pacquiao at medyo interesado si Leni Robredo na bitbitin ang linya na yan at ganon din si Isko Moreno. We have to understand that this is a grand scale of manipulation, deception, sabi ni Ms. Vivian, panlalansi, and political conspiracy. At so tama lamang na magkakaroon ng rainbow unity ang mamamayang Pilipino. And what is rainbow unity? Wala tayong choice, doon tayo sa magpapatuloy ng NTF-ELCAC, doon tayo sa magpapatuloy ng programs ni Pangulong Duterte na naglalayong tapusin ang communist terrorism sa ating bansa. And only the Duterte line, kung sino man yan ang magdadala niyan, yun ang malinaw na kakalaban sa CPP, NPA, NDF, kaya wala sila doon. However, Ms. Vivian, Ms. Arlene, it is also incumbent and moral obligation of Manny Pacquiao, Leni Robredo, and Isko Moreno to be transparent, truthful, and loyal to the Republic, to the sovereign power of the people, and not dance with the evils of communist operators that are lurking inside their campaign and political operations. Grabe. Grabe. Yung ko lang to, sis. I mean, how effective it is now because information is really golden when it comes to yung ating magiging laban dito, no? Yung ating mga informations. Ka Eric, marami po bang nag-iimbita sa iyo para Miss Vivian, sana lumaganap itong interview natin. This is not a very conventional interview and these are not conventional information na maririnig ng ito no holds barred dito, hindi at nilalantad tong mukha ko. And I'm challenging everyone, kung kami nagkakamali, ang sagot lang namin is very simple. How do I know this very intrinsic and very systematic operations? Because we did it. Ginawa namin yan at nilatag ko kanina ang historical perspective. Saan nanggaling ito? Anong layunin nito? Anong mga modus operandi nito? And kung mayroong pinakagrabe sa sindikato, sa pangungutong extortion, one single biggest mafia style capacity of extortion operation and political manipulators and political opportunists na grand scale ang kayang gawing conspiracy to the point na kanilang pinakikialaman ng ating internal na mga proseso ng electoral and democratic process, walang ibang may kapasidad niyan. CPP, NPA, NDF. They are not winning the war to overthrow the government, not yet, but they are destroying our institutions. They are circumventing and exploiting our laws, and they are large-scale deception and manipulation kung saan napapahina nila ang ating mga institusyon, ang ating gobyerno, to the point na nakakakuha sila ng pondo, concessions at mga iba pang mga bagay na dapat hindi ibinibigay sa mga grupong naglalayong pabagsakin ang ating lipunan at ang ating gobyerno. Pero nagagawa nila, every may eleksyon, nandyan sila. At tama ka, Miss Vivian, tinumbok mo saan sila dapat at saan sila nakakapasok doon sa mga lehitimo at mga valid issues na nagagamit nila bilang exploitable issues para manglansi. Big time na panlalansi sa taong bayan. Kailangan ito ng information grand counter operations. Yes. Yes. Kasi talaga, no, basa ko yung ating mga comments. No? Sinasabi nga nila, paki-share naman ito. It's really very interesting, no? Yes. To hear right now kasi nga because of the election of 2022. At worried lang ako, gusto ko lang talagang talaga yung ating mga listeners and gusto ko lang talagang malaman at gusto ko rin silang at the same time. Ano ang mangyayari pag ang naging presidente ay napasukan talaga ng ganitong klaseng Oh no. What if? Yan. What Okay. if? Napakagandang hypothetical perspective Yes. na dapat nating tingnan. Of course, we will not allow that.
on our capacity, we will not allow them Yes. to do their things so smoothly without any challenges from the people like us at sa pamahalaan. Yeah. Kung mangyari yan, halimbawa, anybody from Isko, Lini, or Pacquiao makakaupo dahil nakakalangoy, nakakalubog ang CPP political operators doon at mga urban operators nila, ang una nilang itutulak ay ang pag-abolish ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Meaning to say, mawawalan ng kabuluhan ang pinagsumikapan at pinaghirapan ni Pangulong Duterte na pagbubuo ng whole of government approach at ng whole of nation approach, good governance and barangay development program. Lahat ng ito, Miss Vivian, tatanggalin ng CPP at sasabihin nila na yan ay mga kontra sa interes ng mamamayan, pahirap yan, bahagi yan ng mga suppression of civil political rights na ginawa ng Duterte government. Yan ang magiging narrative. At yan ay dapat tanggalin. So delikado yon. Kasi mamamayagpag muli ang recovery ng CPP, NPA, NDF, makakabalik sila sa mga barangay na dati nilang tinugaran, at ang pangalawa, itutulak nila ang peace talks. Ang peace talks na tinapos na ni Pangulong Duterte kasi, sabi niya, ang peace talks dapat dito gawin sa lokal. Direkta sa mga leaders, sa mga komunidad, at involve ang mga local government at hindi doon sa Netherlands na gumagastos tayo ng milyon-milyon. Walang naabot for the last 30 years halos, Miss Arlene, Miss Vivian, walang naabot ang peace talks kasi ginagamit lang ito sa propaganda, fundraising, recovery, at lahat ng mga diskarte, nauuto nila ang gobyerno at napapatigil ang mga military and security operations. Kaya nakaka-recover ang NPA every time may peace talks sila sa Netherlands. Kaya yun ang pangalawang mangyayari, Miss Vivian. Ang pangatlo ay sigurado lalakas ang kanilang legitimacy and moral position to say na, kita nyo, tinanggap kami ng taong bayan, kami ang pinanigan. Tama ang panawagan na no more Duterte in 2022, never to a Marcos again, and abolish NTF-ELCAC. So mga ngalandakan si Joma, yan ang linya ng mamamayang Pilipino. Ituloy-tuloy natin ang pagbabago. Pero ang ibig bang sabihin ay makikipag-cooperate na sila sa government? No. Ang gagawin nila, palalakasin nila ang kanilang NPA recovery, recruitment and organizing sa mga sektor, infiltration sa schools and universities, at fundraising operations, at muli silang mamamayagpag, Miss Vivian, na ang lahat ng mga naabot ng NTF-ELCAC, mga cleared barangays na ito, Miss Arlene, at lahat ng participation ng government, matitigil yan. Kaya babalik tayo, Miss Vivian, sa wrong framework against sa CPP, NPA, NDF, which is whole of armed forces approach. Never can we address the communist terrorist insurgency problem with the whole of AFP alone. But this time, without NTF-ELCAC, should an Isko Moreno, Manny Pacquiao, or Leni Robredo become president, any one of them, sigurado tayo delikado ang taong bayan. Kasi mamamayagpag muli at lalalim at lalawak ang ating problema sa communist terrorism. Miss Vivian. Arlene, meron ko may question ako dun sa local governments. Gusto kong tanungin kay Ka Eric, meron ba tayong percentage or more or less ng mga mga sympathizers ng grupong ito? I mean, sa election, ano? So darating, as we're saying kanina, ididikit ko lang yung mga mayors, di ba, yung mga local governments natin. Siyempre, doon muna sila mag-uumpisa, no? Para palakasin yung kanilang mga hanay. Oo. Agree. So may mga percentage ba tayo or less or maliit pa lang naman? Kung direkta sa mga CPP party list, maliit na. Lumiit ito dahil sa effort nila Secretary Anyo at ni Pangulong Duterte. Natakot na rin itong mga oportunistang politiko since nag-assume na DILG Secretary si Secretary Anyo. So ang ibig kong sabihin, kung direkta sa mga party list nila, hindi. Pero kung ruruta dito sa mga politiko na sinakyan nila, nakakalangoy sila at nakakapagtago sa Leni Robredo, sa Pacquiao, at sa Isko Moreno. Ito dahil sa hindi pa malinaw kung ano ang total alliance na ibubuin ng magpapatuloy sa legacy at programs ni Duterte. Ang ibig kong sabihin, Miss Vivian, ang pag-aalangan ni Sara Duterte at ni Bongbong Marcos until November 15 is a big factor na nag-aantay ang taong bayan kung saan sila papanig at kikiling. Medyo mayroon yan konting disadvantage kasi biglang umatras si Inday Sara eh. Tapos si Bongbong Marcos ay naiwan, wala pa siyang line-up na klaro at wala pa siyang vice president na malinaw. At alam naman natin na nag-aayos na wala yata si Miss Vivian, Miss Arlene. Okay lang. Oo, anyway, nandyan. Tuloy-tuloy lang tayo. Ang point ko is very clear, Miss Arlene,
na at the local level, nakakapagtago sila ng alliance nila sa mga politiko na binibitbit nila from the national. Right. Pero yung direkta sa CPP party list, hindi na yan attractive ngayon sa mga local politicians. Medyo mababa na, lalo na yung mga information campaign na nagagawa natin. Ang ibig kong sabihin, dapat mailinaw at the national level ano ang kanilang operations so that ang mga governors, mayors, at mga local politicians will also be updated. Nakalangoy pala kayo dyan, nakalubog pala kayo dyan. So this is a political operation that needs to be constantly updated and exposed to the people so that ang mga electorates natin na Miss Arlene will be guided properly. Imagine Miss Arlene, we have, I think, bumabalik si Miss Vivian. Ayan. Welcome back. Okay po, ma'am. Imagine, Ma'am Vivian, we have 4 to 5 million new voters. Karamihan yan mga millennials at mga wokes, mga Gen Z at millennials. Ang iba dyan, mga first-time voters talaga, mga 4 million yan. Kung hindi po ito mabibigyan ng karampatang impormasyon, correct historical perspective analysis, pwede po silang ma-influence. Pero sa tanong mo kanina, Ms. Vivian, kung direktang pakikipag-ugnayan ng mga CPP party list sa local politicians, local candidates, medyo mahina yan. Pero gamit nila ang maskara ng mga national candidates nila, nakakapagtago sila doon. Kaya sabi ko kay Miss Arlene, the education, political awareness must be sustained, including doon sa mga 4 to 5 million new voters, that they need to understand ang epekto nito. Hindi ito debate ng pagbabalik ng Marcos o no more Duterte-like administration na malakas sa strong rule of law. Ito ay pag-uusap tungkol sa pagtatapos ng number one problem ng ating bayan, bakit hindi tayo umuunlad. The poverty, the lingering poverty, and the lingering underdevelopment ng ating bayan at pagkawala ng oportunidad na umunlad tayo ay dahil sa terorismong idinudulot ng CPP, NPA, NDF. At ito ay napatotohanan, Ms. Vivian. For the last 45 years, the number one security problem, or even 50 years na, of the Filipino people is the CPP, NPA, NDF. And for the last 15 years, nasa top 10 tayo palagi ng mga bansa seriously impacted by terrorism. Yes, at yan ay Global Terrorism Index Survey. We are at par with Afghanistan, Syria, Somalia, Yemen. Mga bansa na parang walang gobyerno. Yun ang equivalent ng pag-iral ng CPP, NPA, NDF sa ating bayan, Ms. Vivian. Yan ang nakakabahala. When you have a president who is not like Duterte, who can stand decisively for the strong rule of law and politically kayang ipatupad ang mga programs that will hit hard the communist terrorist insurgency problem at pati na ang mga component operations ng NTF-ELCAC ay matitigil na rin, maraming mga mababalik na mga puwersa at component ng recovery ay malamang mangyayari pati sa local level. I agree, Ms. Vivian. Ms. Arlene, lumakas ang loob ng mga mayors at governors na sumama sa whole of government approach because mainly of President Duterte's strong rule of law and political decisiveness. Ka-Eric, sis, may tatanong lang ako. Ka-Eric, you were mentioning about funding kanina, no, from yung sa kaban ng bayan, from taxpayers' money. Pero sa election kasi medyo alam natin na mas malalaki pa at ang funding ang kailangan para ipanalo nila. Curious lang ako, meron bang foreign funding? Mayroon foreign funding na nakakapasok sa Gabriela, established na ito. They are, I think, Ma'am Vivian and Ma'am Arlene, mayroon silang disqualification case kasi bawal yan sa konstitusyon, bawal sa Omnibus Election Code na may foreign funding na pumapasok sa any political party or entity na kasali sa eleksyon. So pending ito, I think COMELEC must rule soon. Sa Kabataan Party, pending disqualification din ito. I think about sa recruitment ng kabataan papuntang NPA, wherein maraming mga members ng Kabataan Party, Ma'am Vivian, doon ang galing ang mga recruitment papunta sa NPA at naging bahagi ang Kabataan Party as front operations organization to recruit students and young people all over the country during election para maging NPA. So para may petition ito pending. And I think may online petition din ito, more than 14,000 na ang nag-sign up na mga kabataan at mga parents. So sa foreign funding,
Sa funding nila, sabi ko nga, ang nagpupundo politiko. Dati. Sa stickering sila, yon stickering, streamer, sinasakay nila. Kaya nga, sabi mo, Miss Vivian, panglalansi ito eh. Dapat itigil na ng mga kandidato sa pagka-mayor, governor, konsehal, at mga congressman ang paniniwala na may mas base pang CPP, NPA, NDF. Hindi. Gagamitin lang nila kayo. Maingay sila, pero sabi ni Nery Colmenares, 3.5 million ang kanilang political base. Miss Vivian, 2013, 2016, 2019, tumakbo sila sa Senado. Walang manalo sa kanila ni isa. So sabi nila, they have 4 million, 3.5 to 4 million votes na nakuha. Ang sagot ko, dahil nakipag-alyansa kayo noon kay Binay, kay Manny Villar, kay Rodrigo Duterte, kay Grace Poe. Pero ngayon, hindi na yan mangyayari na may 3 to 4 million. Kaya it's not your mass base. The 3 to 4 million votes ay part ng epekto ng pakikipag-alyansa nyo noon kay Manny Villar, kay Jojo Binay, kay Grace Poe, at pati sa iba pang politiko. But that can never happen anymore. So hindi equivalent, mga politicians, please. Don't believe Nery Colmenares, the CPP operative, to say na may 3.5 million silang voters based. Wrong. Kayo po ang pinagmumula ng boto na yan. Siguro mga 500 to 600,000 command votes nila nationwide. Maliit yon. You don't need them. Insignificant po sila. Maraming mga leaders nila, leaders nyo rin. You don't need them. Importante makat out sila sa electoral system process na ito for as long as they do not renounce violence, terrorism, and they do not declare that they are not going to overthrow the government. They do not have any right to participate in the elections because they're only deceiving the people. So, Eric, walang declaration na ganyan? Wala po. Wala hindi po. Wala. Hindi po required sa, hindi required sa COMELEC. Kailangan sa Omnibus Election Code, bahagi yan. Renunciation openly of violence, including ang pag-renounce sa mga known groups and organizations promoting violence and overthrow of the government. Dapat may ganun yun. Like So, CPP, meron na po bang nagpo-push nito? Meron po bang nagpo-push netong ganitong mungkahe na dapat magkaroon? Meron na po bang... Magiging agenda namin yan sa loob ng Kongreso. Isa sa agenda namin yan. Sa pagtitambayanan ng mga former rebels and former Ibig traitors. sabihin, wala pa ngayon. Wala yan sa Omnibus Election Code na dapat may declaration of renunciation. So para bang mayroon kang waiver na ipipirmahan mo, if you do not sign and if you do not comply with it, it will be ground for your forfeiture of holding public office or even forfeiture of your candidacy. Oo. Pero Eric, napakadali mo naman mag-declare, pero alam mo namang manloloko sila, di ba? But they will not do that na i-condemn nila. Kaya Eric, yung natanong ko, napakadali naman sana na mag-denounce, magsinungaling na hindi. Pero bakit hindi nila kayang gawin? Dahil bahagi sila ng organisasyon na yan. They will be subjected to disciplinary action. Kaya nga pinanindigan ni Teddy, kahit pinatay ng NPA ang civilian na Sikit Absalon na football player sa Masbate, ang sagot ni Teddy kasi well, the NPA is a revolutionary organization. They have their own, may interview, nag-one-on-one, ginawa niya ng one-on-one, at ginajustify niya, kaya nga dapat may peace talks para hindi na maulit ang ganitong pangyayari. But never did they condemn the acts of terrorism and even the organization that promotes and conducts terrorism, like CPP, NPA, NDF. Ang sagot diyan, Ms. Vivian, they cannot condemn because they are part of it. And number two, they cannot condemn because they want the people to justify na matuwid at tama ang ginagawa ng CPP, NPA, NDF. Ngayon kung i-condemn nila yan, di negative yan sa CPP, NPA, NDF. And number three, they cannot condemn. They cannot also declare that they are not supporting any groups that aim to overthrow the government, especially using armed terrorism. Kasi yun ang layunin nila. They want to seize political power. They want to grab power. Only that, hindi pa malakas ang NPA nila ngayon. Kaya, ginagamit nila ang electoral system sa pagpapalakas ng sarili nila in order to infiltrate inside government for funds, alliances, influence, platform of propaganda, and recruitment of people. Pero meron na akong narinig niyan, Eric, di ba sis Arlene, yung na pwedeng na alisin na sila yung mga party list na identified, Isa nga sa tinitingnan namin, Ma'am Vivian, although hindi siya popular, Ms. Arlene, kung kaso bigyan kami ng boses sa party list, dapat ang party list system natin may safety nets. Hindi yan simple lang na makakapasok ang kahit sino lang. Kasi ang purpose niyan, lalo na ang mga enemies of the state,
at mga terorista na nagkukunwari sa mga pangalan at advokasya para makapag-infiltrate. That is a very dangerous consequence. Ang nakalagay lang kasi sa konstitusyon natin ay 30% ng ating Kongreso, ang lower house, must be allocated to the sectoral representative. Pero ang enabling law, idinaan niya sa party list election. Pwede naman kasi ang enabling law na ito ay magmumula sa regional assembly ng mga people's organization accredited by the government, and the president will have the last nomination power to appoint the 57 or 63 members of the sectoral representatives that will comply to the constitutional requirement of 20%. So pwede sanang ganun kasi masasala mo kung sino ang nandyan. Pati ang mga politiko na ginagamit ito as backdoor. But that is also dangerous ka, Eric, di ba? Kung paano diktador yung ating... may danger siya. Kaya may safety net siya. It shall come from the list of people's organization accredited by the government, from the regional assembly, sa governors at mayors. In that sense, masasala natin ang mga sumasama sa party list. Safety net. Those are only yet exploratory ideas. Concept pa lang. Concept siya. Ayusin natin yan. Among that, of course, ang pinakasentro natin sa Abante Sambayanan, kung bakit tayo sumasama, is to join the political debate that the CPP, NPA, NDF must be at the center of our campaign to end terrorism and promote the upliftment of our people out of poverty na idinudulot ng armed communist terrorism sa ating bansa. Number two, ipopromote natin ang National Task Force to end local communist armed conflict as the whole of nation, whole of government platform, at palalalimin natin at palalawakin ang Barangay Development Program intervention ng gobyerno sa mga barangay at komunidad na dating pinagpupugaran ng CPP, NPA, NDF to deny and negate their influence, recovery, and rebound. Kailangan may mga platform na ganon na bibit-bitin natin. At sa tingin namin, itong kanilang ikinababahala. Kaya ang tawag nila sa amin, party list ng LCAC kami. Mali. Party list kami na sumusuporta para sa LCAC. And that there is nothing wrong about supporting and promoting the National Task Force to end local communist armed conflict. It should be. Oo, because nakikita natin ka, Eric, although it is also government initiative yung ating ginagawa, pero kulang pa rin eh. Kaya nga, Miss Vivian, medyo naka-epekto din ito somehow. Sabi ko kanina, when you were temporarily cut off sa connection, si Miss Sara at si Bongbong Marcos, bagamat hindi tayo makapag-impose sa kanila, pero yung lateness at ang delay ng kanilang pagbubuo ng isang buong organisasyon ay nagbibigay din ng pag-aalangan sa taong bayan, saan sila lilinya. That waiting game, yung pag-aantayan, sana wag nang lumagpas ng November 15. Matagal-tagal, 2 weeks pa ang antayin natin. Of course, sabi ko nga, we cannot impose on the personal decision of these candidates. Pero wala kami nakikita na linyada, Ms. Vivian, that can sustain this kind of very categorical political discourse and platform other than the partnership of Bongbong Marcos sa Sara Duterte. Kung hindi man yan matuloy, of course, ang option mo na mahuhulog yan kay Bongo at kina Bato de la Rosa. But I think Bato de la Rosa is willing naman to support the unity that will come out sana with the unity, political unity between Sara Duterte group and Bongbong Marcos. And I think yan ang inaantay ng taong bayan na magkakaroon ng ganong direksyon in 2022 elections. And by that time, malinaw na kasi yung kabila, malinaw ang linya eh. Niyakap nila Miss Vivian and Miss Arlene. Niyakap nila ang political tactical line ng CPP. What was that? Na binanggit ko kanina. No more Duterte for 2022. Never to a Marcos again and abolish NTF-ELCAC. Niyakap ito ni Manny Pacquiao, ni Leni Robredo at ni Isko Moreno. Because wala silang categorical declaration tungkol dyan. At ang debate nila, ayaw nilang galawin ang debate tungkol sa infiltration, manipulation and grand political conspiracy and opportunism na ginagawa ng CPP, NPA, NDF na lumalangoy sa kanila. Because they're hoping na may bit-bit silang mass base. No! Wala na silang mass base. Ang rally nila, Miss Vivian, pinakamalaki sa Metro Manila, 5,000 to 8,000.
In Metro Manila, pag hindi ka nakapag-rally ng 50,000 to 100,000, walang saysay ang rally mo na yan. Kaya malinaw na ang kanilang sinasabing political influence and mass base, lusaw na yan. Although may NPA pa sila, less than 3,000 or around 3,000, but kaya naman yan harapin ng ating armed forces at ng security sector. So kailangan nating ma-educate ang voters because ultimately, ang paghuhusga ng taong bayan ang magpapasiguro na hindi na makapasok muli at maka-infiltrate ang mga communist infiltrators, NPA lovers, enablers at mga recruiters para sa underground ng NDF at armadong pagkilos ng patago at palihim gamit ang party list at pati ang kongreso natin. It will be the people who will judge them in 2022. Question lang ulit. So, ito, parang question na ano to. Kaya tama ba yung sinasabi ng mga tao sa ating social media, yung Jomagoso daw? Oh, that is a very tricky and interesting play of words. Jomagoso kasi sa kaisko. Direct line yun. Kahit ano pang sabihin ni Joma, they are friends and making alliances. Matagal na. And isko should be categorical. Ano bang tingin niya sa CPP, NPA, NDF? Kaibigan o kalaban ng mamamayan? Pangalawa, totoo ba na may infiltration sa mga organisasyon na ito at ginagamit ng CPP? Dapat makinig siya sa mga kadre. Libo-libo na kami, hindi lang ako eh. They have to be realistically and politically updated, Miss Vivian. Number 3, yung kay Lenny, bagamat nandyan ang Magdalo, pero may backdoor talk siya sa CPP. At na si Manny Pacquiao ay may direktang line sa mga CPP from Mindanao. And even dito sa taga-national sa NOD, National Organizations Department, kagaya ng pagkuha niya kina Bong Labog, who is a CPP operative doing radical labor destruction and infiltration sa mga industriya natin. Ilan na ba Bong Labog, Ma'am Vivian, Miss Arlene? Hindi bababa sa 500 industriya ang pinasarado ng KMU. At more than 300,000 workers ang nawala ng trabaho dahil sa irrational, illegal, at hindi na makatarungan mga pagwewelga. Bordering towards confiscation and economic terrorism. Paano nila sinira ang Notre Asia? Paano nila sinira ang Middle Bay? Paano nila sinira ang garments and textile industry? Ang semiconductors, ang electronics. Sa matagal na panahon for the last 30 years na nandyan ang KMU, Miss Vivian, na hawak ng CPP, more than 500 industries natin ang nagsarado with more than 300,000 na mga manggagawa ang nawalan ng trabaho and yet kinuha siya ni Manny Pacquiao na senador. My goodness. And yet, ang kakapal ng mukha nila, di ba? Sa Kongreso na sabihin, walang trabaho, walang ano. Pero they create economic terrorism and economic sabotage. Ka Eric, Sis Vivian, kasi kanina pa natin napapakinggan itong parang paggagamit sa tatlong presidential candidates. Sila ba? Hindi ba sila natatawa sa sarili nila o nabubwisit sa sila tatlo, pinagtuhog-tuhog nila? Iyan ang problema when ambition poisons your moral compass. Ibig sabihin, dapat yung ambisyon, secondary yan sa moral compass mo bilang leader ng bansa at tagapagtaguyod ng demokrasya at kapayapaan. Kami na nagsasabi na mga kaharap at kausap nyo, operatiba at mga infiltrators ng CPP yan. What business do we have about them? No. Our business is to protect our peace. Our business is to promote our democracy and protect our sovereign integrity as a nation. Na ang pirit nilang sinisira through their manipulative and deceptive schemes of electoral infiltration. Yun ang agenda namin. Kung hindi nyo ito papaniwalaan, wala kaming choice. Maninindigan kami kasama sa program dito sa Radyo Bandido nila Miss Vivian at Miss Arlene at kung sino pang mga makikinig sa amin, kahit hindi kami interviewin ng Rappler at ng Inquirer at ng ABS-CBN, wala kaming pakialam. Ang taong bayan ang maghusga nito at ang taong bayan na hindi lamang nakikinig lamang o nagbabasa sa Rappler o sa ABS-CBN, may social media. Ang nakakabahala, Miss Vivian, Miss Arlene, ang Facebook ay may declaration na they will have the last say kung ano ang mga materials na i-allow nila during sa electoral exercise na ito at ang sa tingin nila ay i-recommend ng fact checkers nila na fake news pwede nilang tanggalin. Ito ay malinaw na pakikialam sa sovereignty ng isang estado at isang bansa, which ang Facebook company cannot be an extra sovereign power up and above the law.
and up and beyond the authority of the sovereign state. Excuse me, Mr. Facebook, dapat maging patas po tayo, wag po tayo maging instrument para mawala ng tamang impormasyon ng taong bayan. This is going to be dirty. Lahat ng mga dumi ay tatapon ito sa eleksyon na ito para lamang sirain ng CPP, NPA, NDF ang pagkakaisa ng mamamayan. Kaya Miss Vivian, tama yung inyong sinabi. We need to develop a rainbow unity. Iba't ibang kulay, pero ang layunin ay iisa. Kusina sa pagkakaisa at paninindigan para sa demokrasya at kapayapaan. That will be the direction of election. Maganda yun, duktungan ni pakiulit nga yan, pakiulit tayo. Paano yung sinabi mo, kokopyahin namin? Pwede natin i-watch later. Kasi nga, pagkakaisa, ano yung sinabi mo? Paninindigan ng mamamayan para sa kapayapaan at demokrasya. Yun. Ibig sabihin, we love democracy, kaya nga ayaw natin sa CPP, NPA, NDF. We love peace, kaya ayaw natin sa communist terrorism. And hindi ito usapin kung sinong tatay ni Bongbong, kung saan siya nag-graduate, at kung sinong tatay ni Sara Duterte. Usapin ito kung anong bibit-bitin nilang linya na malinaw that will unify the people towards peace and stronger democracy. At lalo na, at ang demokrasya ay hindi pwedeng anarkiya. Ang demokrasya ay nakabatay sa rule of law. At ang rule of law ay kailangan may political decisiveness. Yan ay pinakita ni Pangulong Duterte. Democracy without the rule of law is anarchy. We need democracy with the rule of law. At ang demokrasya na may rule of law needs strong and decisive political leadership. It will come from a good president with a good vice president and the rest of local officials. Yan ang panawagan natin, Ms. Vivian. Yes. Nabanggit mo, importante nito dahil pwede sila mag-close ng mga pages. And pages. Oo, no? Ng mga, and discretion nila to. Kumbaga, sila lang ang magja-judge. Yes. No? At alam natin, Miss Vivian, sinong recommendatory power nila. Puro ito anti-Duterte, puro ito negative sa government. Lalo na ang grupo ng Vera Files, Rappler, at na grupo ni Maria Ressa. And I will be very brutally frank, Maria Ressa is not a neutral element. Maria Ressa is a CIA operative in the Philippines. At ang kanyang Nobel Peace Prize na nakuha ay produkto ng operasyon ng CIA. And CIA wants to intervene in our country. Ang China hanggang doon lang sa West Philippine Sea ang kanyang muscle flexing. Ang CIA hanggang sa eleksyon natin. And we don't want Facebook, ito prangkahan ito. They do not want another president like Duterte na hindi makokontrol ng isang bansa but rather open to everyone and friendly to everyone. Ayun ang gusto ni Pangulong Duterte na foreign policy. And we support that. Yan ang tama. Ang gusto ng CIA, through Maria Ressa, palabasin na mamamatay tao si Duterte. Nobel Prize? Oo, Nobel Prize. Hindi pala ito Pilipino eh. Questionably nga saan ito ipinanganak, parang putok ito sa kung saan, tapos pumunta ng Pilipinas. Pero alam naman natin kung saan siya nagmula. Pinunduhan ito ng CIA. Pinasok ito sa CNN at napunta ng Pilipinas. Hindi ako natatakot. Wala na naman ako balak pumunta ng Amerika. If the CIA will not allow me to go there, so be it. But I will defend my motherland and my country and my people. Baka, Eric, talagang halatang orchestrated eh. Yeah. Hindi ba? Oo, kaya sila din ang source ng Facebook kung sinong titigbasin nila. Napakadelikado yan. They are exercising extra sovereign power over a sovereign nation like the Philippines. That is questionable. I think the UN must provide a court for that. Kasi may mga commercial court arbitration sa mga international commerce. Iwan ko kung kayang dalhin ng Facebook doon. No business in the world can impose and become extra sovereign power over a sovereign nation and a sovereign state. So Facebook cannot be an extra sovereign power over the state of the Philippines. It becomes a tool and an instrument, di ba? Tama. Against democracy. Kasi paano ka magiging democracy kung isasarado mo? Halimbawa, Sensor lahat. Ma'am Vivian, halimbawa, sasabihin namin dito na ang pag-declare ng martial law was historically correct because it was premeditated and calibrated and calculated by the CPP to do so. Kaya pinabumbahan ng CPP, NPA, NDF ang Plaza Miranda at nag-smuggling ng armas galing China. At kung kaya, huwag niyo isisi kay Marcos, bakit nagkaroon ng digmaan sa Pilipinas? Kasi pinotektahan niya ang demokrasya during that time. At ang karamihan na tinamaan ng martial law
ay hindi ordinaryong mamamayan, kundi yung mga lumaban para pabagsakin ng gobyerno na sumama sa CPP, NPA, NDF. Pwedeng tigbasin ng Facebook yan. Sasabihin nila, fake news ito. Yes. Oo. Ginagawa na yan. Yan ang delikado. Oo, ang delikado. O sis ka, Eric, delikado. Pag yung naman mga leftist groups, yung mga terrorist Yayaan groups, sila. hindi na-take down ng mga posts. Agree. Agree, Miss Vivian. Tinitake down ba ng Facebook itong pag-promote ng mga pagsunog ng muka ng presidente sa mga Facebook, ang mga pangbabastos na ginagawa sa rally nila, ginakalat ng Kudaw, Altermedia, bulatlat.com, mga CPP platform ito. Hindi naman tinitake down ng Facebook. Nandyan lang. So, anong klase ito ng demokrasya and freedom of information in the internet na ginagawa ng Facebook? So, kailangan maintindihan ng Facebook that they should be neutral and they should respect the sovereign authority and power of the state kung saan sila nag-ooperate. Kaya hindi sila makaporma sa Saudi, sa China, sa North Korea, and sa Russia. Hindi sila makaporma doon. Even sa Israel, hindi na papayagan ng Israel na gaganyan-ganyanin mo siya. No? Maliit na bansa lang yun, pero may kalalagyan ka. Miss Vivian, very important yung binanggit mo because I agree. Social media, YouTube, TikTok, Twitter, and Facebook and internet will now consume 70 to 80% of the political campaign platform. Yes. Oo, yun nga, very critical in a way because we're going to have an election. Ito nga yung pinag-uusapan nga natin na baka makapasok yung mga hindi dapat pumasok, no? Mga sympathizers ng mga komunista at ng mga ganyan, no? And then in one way of really controlling it, and lalo na sa campaign, will be this social media, definitely. Definitely. And I hope sana ang Congress kahit paano matakel nila yan, ano? And even the Supreme Court dapat magpalabas yan ng ruling that no sovereign state must surrender its sovereign authority and right to regulate and impose the laws of the land, even if it is an international business like Facebook. Dapat may historical yan. Ikaw nga, sis Vivian, di ba? Nare-restrict ka pa. Ako ilang beses na ako nare-restrict. alam mo, yung isa na-restrict sa akin na talagang nagalit ako. Kasi, nagkakaproblema na tayo dun sa mga presyohan ng gamot, ano? At kawawa naman, marami namang kawawang pobre na ang hirap-hirap na nga pag nagkasakit ka, bibili ka ng mahal ng mga gamot at nag-overprice sila, maski sa mga hospitals, nag-overprice sila. So I came up with, yung list na yon galing pa yan sa DOH. Galing siya sa DOH para ilista natin kung magkano yung mga gamot para alam mo kung nag-overprice or hindi. Biro mo, tinake down ako ng Malamang nireport ka ng mga pharmaceuticals. Yun. Diba? Kasi why will you take it down? Galing ng DOH ito. You know? So anyway. Kasi itong interview na to, baka ma-take down. Marami akong experience na gano'n na live. May Facebook Live. Mga tag 30 minutes, wala na kami 40 minutes. Pabalik kami sa extra na. Gusto ko lang basahin ito. Ka-Eric kay Amado Geronga, sabi niya, Ka-Eric should be appointed in the NSC. National Security Commission. Hindi okay na ako dito bilang advocate, third-party advocate from the private sector. Thank you, sir. Thank you for supporting the program, Miss Vivian and Miss Arlene. Hindi, kasi sa galing talaga ni Ka-Eric, I mean, it is very enlightened, yung na-enlightened ng mga tao, no? At yung mga insights and all of that, aside from your own wisdom on how we tackle the future, no? Kasi alam natin yung from your experiences in the past, no? And you're using it, no? Para dun sa hinaharap natin, ano? And that is very important. And of course, sila din Kitu nanonood sa atin, si Sam Mundas nanonood sa atin. Marami po nanonood sa atin talagang, Eric, we need you in the Senate or Congress. Naku, tumaas na Senate. Senate, maraming fans talaga si Eric, hindi po ba? Talaga namang, we really need siguro 100 times or 1,000 times of you. Marami kami, ma'am. You can also interview some of us para hindi po maumay ang mga audience mo. Magagaling na mga kadre. Like Noel, Amihan, Ivy, they are very good kadre na nanggaling din sa CPP, NPA, NDF. And we have a lot of things to talk about, ma'am.
Ma'am Vivian, Ma'am Arlene, lalo na po itong pending disqualification ng Kabataan Party. Next episodes nyo, if not next week, bakit mahalaga ito? Because Ma'am, iwan ko itong isang very, very mind-boggling and conscience-juggling data. In 2015 to 2018, na-capture natin si Vic Ladlad, Secretary General of Communist Party sa Novaliches in 2018 November. Based on forensics investigation of the materials captured from him, computers, external drives, nakita po doon that the CPP, NPA, NDF were able to recruit 8,600 plus youth and students na mga sa front organizations, Anak Bayan, Kabataan, etc. Out of 8,600 of this, Ma'am Vivian, Ma'am Arlene, 60% ay senior high school. Meaning to si mga minor de edad ito. Kasama dito mga anak ng Hands of Our Children at ng mga League of Parents. At 60% din mahigit Metro Manila nang galing. At ang out of 8,600 na na-recruit sa front organizations ng CPP sa youth and student sector, more than 1,000 ang nag-underground, nag-NPA at lumaban sa gobyerno at naging recruiter ng CPP. Hindi ba nakakabahala ito, Ma'am Vivian? We're talking only of 2015, 2018. What about ang succeeding years? Na tuloy-tuloy sila nagre-recruit. That's the reason we will not get tired of this advocacy. Information is empowerment of the people. Awareness will be the first step for the people to take actions. At napakalaki ng tulong ng program mo, Ms. Vivian, kasi ikaw ay isang media influencer and social opinion influencer. Kayo ni Ma'am Arlene. We need that kind of influencers to elevate the consciousness and security perspective ng ating mga mamamayan. Gusto lang akong sabihin ito pa, meron siya, Estel Villanueva, I salute you ka, Eric, sa pagsasabi ng mga katotohanan, magising man lang ang mga taong bayan. Yes. Yan. Ka Eric, because of this, and even me, ako namangha ako at I really got interested very much when you came out, no? And you speak eloquently in a way na talaga maiintindihan din ng mga tao, no? Kasi marami rin naman na it is very hard, alam natin na magsalita, no? Our own thoughts and put it together and how you say yung isang itong mga narratives natin na yung kwento, no? Na para maintindihan ng ating mga taong bayan. It is a gift, ka Eric. It is a gift. And I think hulog ka na lang dito sa Pilipinas because it was really something that is what is really happening around us, di ba? Arlene, makakabahala, no? Tawag ko sa paglalantad naming mga former rebels and former cadres, nagkataon at nagkasalubong ang tamang daloy ng kasaysayan. Sa isang tamang. Sarap pakinggan talaga magsalita si Eric mga ganyang Oo. So everything has fallen in the right place at the right time for a just reason. It is a moral happening na hindi na control ng CPP. Akala nila ako lang ang lalabas. Libo-libo na kami, buong Pilipinas. So it was really it probably would be isa na rin na legacy yan ni Presidente Duterte sa totoo lang. Yeah. So, yung political will niya to really solve these problems kasi kung wala talaga matatakot din kayo lumabas. I'm not a Duterte fan, but I appreciate naman as a leader. He may not be a sweet talker, but he is a tough talker and he makes and walks the talk. Kung anong sinabi niya, gagawin talaga niya. So, sa tingin ko yun ang kailangan natin. Kay Pangulong Duterte, that kind of leadership, ang tawag namin dyan, political decisiveness. Kasi walang demokrasyang magiging matatag at malakas at sustainable para sa lipunang uunlad kung walang batas na umiiral bilang pundasyon ng demokrasya. At hindi iiral ang demokrasyang nakabatay sa batas kung walang decisive political leadership mula sa Pangulo. And that the element na binigay ni Duterte for 6 years. At yan ang kailangan natin sa 2022, no? Correct. Yung mga, sis, meron ka pang last question. Last question ko to. We still have 5 minutes, yes. Right. Salamat sa iyo, ka Eric. I have this last question. Sige po. At ako,
at sana ay isa ka sa mga manalo, no? Itong party list ninyo para I can't wait na makita kayo sa loob ng kongreso at nakikipagbalitaktakan na parang na-excite ako makita ka doon kaharap mo sila kung sino man sila na mananalo pa. Kung mananalo pa sila. Dapat hindi sila manalo. Correct. Kaya nga, ang tanong ko is, ano ang unang-una mong gagawin pagkapanalo ninyo? Yeah. Kung papayagan tayo ng panahon at batas at ng husga ng taong bayan sa 2022, ang Abante Sambayanan, ang unang gagawin niya ay magiging boses siya sa advokasya sa pagpapatatag ng rule of law, pagdepensa sa demokrasya, paglalantad sa lahat ng gustong sirain ang institusyon ng gobyerno at ang paninindigan na pangangalagaan natin ang kapayapaan by all means and by all cost, inside and out Congress. Yun ang mission namin. Abante Sambayanan is a mission. It is not a personal party list. It is a mission party list. At ang mission namin ay malinaw. Lalabanan natin ang lahat ng puwersa, elemento, individual, personalidad, grupo at organisasyon na naglalayong sirain at wasakin ang gobyerno mula sa loob at kahit sa labas at ilalantad ang lahat ng mga pakana ng mga grupong pangunahing kumakalaban at sumisira sa bayan natin at kapayapaan, which is CPP, NPA, NDF at mga kasabwat nila. Walang gumagawa nito sa matagal na panahon kahit sa loob ng Kongreso dahil sa tinatawag nilang interparliamentary or intra-parliamentary courtesy. But we don't think so that they deserve it. They deserve to be exposed should they be there na makabalik pa sila. They deserve to be to have combat and confrontational capacity that will prevent them to sabotage government programs and exploit government funds from our government. So walang boses na ganun pa. Kami ang magdadala ng boses na yon. So ulitin ko lang, Miss Vivian and Miss Arlene, Abante Sambayanan, I myself, we are doing a mission. At ang mission na yan ay para sa taong bayan. Kasi naniniwala kami sa aming bagong doktrina na nakita, Ma'am Vivian. Dati Marxismo, Leninismo at Maoismo, isulong ang pakikibaka ng mamamayang Pilipino. Ngayon ang aming panawagan, everyone, let us always love our God, love our family, serve our people, and defend our country. We can never go wrong in our mission in life. Yun po ang aming kompas kung bakit kami naninindigan. Wow. Ang napakaganda, no? Kala ko may babatukan siya sa Congress. Sa CR lang yun, pwede yung mga walang camera. Pag walang Bawal may camera. Kasi, magkakaroon ng ano. Well, any last final words for you, Ka Eric, and then of course, definitely, sana we can invite you again and again. And I'm sure you have more messages. As you were saying, sabi mo, marami pang dapat pwede pang pag-usapan, no? At, yes. Yeah, maraming salamat kay Miss Vivian, kay Miss Arlene sa Radyo Bandido. Alam niyo ba na ang Radyo Bandido, ang unang gumamit niyan ay CPP? Binuo yan sa Sierra Madre. Yeah, ang unang broadcaster niyan si Ka Roger. Kaya natutuwa ako sa pangalan ng Radyo Bandido na to. Kay Sir RJ ba to? Kay Sir Ramon. Ganun pala yun, Diyos ko. Oo, may Radyo Bandido kami dati. Mga mid-80s, late 80s. Sa Sierra Madre. Mobile siya, mobile radio station. Wow, meron palang ganun, ha? Parang community radio station ng radyo natin na short wave frequency lang. Sa mga paligid ng Sierra Madre. Kaya natutuwa ko sa pangalan ng Radyo Bandido na to. Anyway, maraming salamat sa Chit Chat with Double V and Radyo Bandido. And sa mga mamamayang Pilipino, ang mahabilin ko lang po, mahalin natin ang bayang Pilipinas. Nag-iisa ito ang pinakakayamanan ng ating henerasyon at ng mga salinlahi. Poprotektahan natin ito sa lahat ng pagkakataon at lahat ng pamamaraan at lahat ng panahon. At ang aming panawagan, hindi magtatagumpay ang anumang gobyerno sa isang lipunan kung hindi niya kasama ang taong bayan. Lalo na ang mulat at nagkakaisang mamamayan para sa isang malinaw na direksyon na binubuo ng isang matuwid at tamang pamamahala. Yan ang direksyon na dapat nating puntahan. Na hindi nakabatay sa pagpapatayan
dahas at karahasan at pagsira sa ating bayan. Kung hindi engagement of advocacy for good governance and transformation where the people is at the center. Maraming salamat. Mabuhay po, Miss Vivian. Thank you, Wow. thank you so much. Thank you. Kasi Arlene, meron ka bang pwede pang sabihin? Gustong pasalamatan. Siyempre, papasalamatan natin no si Ka Eric. At hindi ito ang huli. Definitely. And thank you for your wisdom, Ka Eric. Ikaw, Arlene? So yun, hindi matatapos ang pasasalamat ko kay Ka Eric. Nakasama si Ka Eric, pero every time he speaks, no, parang ang dami ko ulit natututunan at nalalaman. Salamat sa iyong mga sa iyong message, sa iyong pag-enlighten muli sa amin, at ito ay makakatulong sa aming pagpili ng aming mga iboboto ngayong 2022. Okay, well, thank you to all our listeners and see you again next Sunday. Thank you po. Bye. Bye! Stay safe, everyone.